Ito ang explanations. No, hindi nakapag-follow sa subject-verb agreement ang linking verb na is dito. Are ang tamang linking verb na gagamitin. Kung what clause ang subject, ang verb ay nakadepende sa noun na nasa complement na tumutukoy kung ano yung tinutukoy ng what clause. Dito, sets ang noun na nagko-complement sa clause na what they want to purchase. Itong of furniture ay karagdagang impormasyon lang tungkol sa sets, kung anong klaseng sets. Nagmo-modify ito sa noun na sets. At dahil ang sets ay plural, plural din ang linking verb na gagamitin. Ito ang kaibahan ng what clause sa ibang clause